Yan, ganyan lang yung kataas ha. Wala na itataas. Susubukan natin ang magagawa natin ha. Pero pong nasa rin magdasal kayo ha. Relax. Ano mangyayari sa mundo? Puro kung takot na lang mangyayari. Ano mangyayari dyan? O, diba? Practice pa lang yan ha. Nag-release lang tayo kanina ng sakit nyo. Gabay-gabay. Ang gabay. Ikay kinukulam. Walang nakausap. Walang nakabati sa inyo. Sakit nyo na yan. Sakit physical na yan. Kailangan lang. Tulungan nyo sarili nyo. Pag di nyo tinulungan ang sarili nyo, walang mangyayari sa buhay nyo. Ilang taon pa lang ba kayo? 49. 49 pa lang pala kayo. Bata-bata pa lang kayo. Hina na ng katawan. Ngayon, makakakain ka na maayos. Gangan mo lang. Para hindi kayo masaktan. Relax. Baba, pag sinabing baba na huwag niyong pakilaman yan. Ako lang yan. Pag nilagay ko ng kamay, gangan yung leg nyo. Sige pa, iyuko nyo. Yan. Ibala. Higa. Higa. Hinga na mayos. 3 times. Ang trabaho nyo, hinga. Labas sa ilong. O, tama na. Higa. Kunti pa. Sige. Hinga na mayos. Idilat yung mata nyo. Huwag kayong pumikit. Kamaya na kayo matulog. Para masarap tulog nyo. Relax. Huwag mo pakalaman na gangan nyo lang. Gangan nyo. Baba. Dito medyo masakit to ng konti. Ang trabaho nyo. Inhale. Intindihan nyo? O, sige. Relax. Relax. Gangan nyo. Sumandag yan ng konti sa akin. Yan. Natural lang. Natural. Huwag nyong bibigatan. Yung muscle. Yun. Hinga na mayos. Hinga. Hinga. Okay. Relax. Masakit. Naramdaman mo yung tumunog, di ba? Yung parang pumasok yung buto nyo. Prosent. Prosent. Pinulang kayo. Naknanteteng naman yan. Matagal na yun. Prosent lang yan eh. Lamig. Natural lang yan, Nay. Nagkaroon ng lamig. May edad na kayo. 49 years old. Natural. Sa dati yung ginagawa yan. Yung dalaga pa kayo. Nagkaroon kayong edad ng ganyan. Ako nga, sumasakag-balikat ko minsan eh. Ay, sabi ko, kinulam na ako. Kinulam ako ng mga nangulam sa mga pasyente ko. Ginantihan ako. Ay, nako. Straight. Hirap ngayon siya magbihis eh. Bawal to 2 weeks na nakaganyan, no? Yan, ganyan. 2 weeks bawal yan. Malalaglag yan. Drop. Gangan nyo lang. Ganito kayo. Lagay sa batok. Huwag nyo bibitawan, ha? Hawakan yung kamay nyo. Laglag yung katawan nyo. Higa kayo. Higa. Higa. Baba pa. Higa. Sige pa, higa. Higa nyo katawan nyo. Yun, tumunog na. Baba kamay. Oh. Oh. Na. Prosent to, prosent. Ha? Hindi yan kulang. Doon yan lalo na nung hinilot yung buong katawan niya. Hindi na tuloy siya makagalaw-galaw eh. May hangin pa ba kayo? Okay po. Parang hindi na kayo nagsasalita eh. Mamaya, kulas na kayan tayo. Ngiti, yan! Hindi po lagi nakasimangot. Walang matutulong simangot. Para palakasin mo yung loob mo. Ano ba sabi ng Diyos, di ba? Anak, kayo ay kung nalulungkot kayo, ay tumawag kayo sa akin para maiyakap po kayo at makausap niyo ako kahit di niyo ako naririnig. Ganyan lang. Kaya? Yun, tumunog na, di ba? Tumunog na. Abante. Upo.
Relax. No. Ho. Ho. Mananap mo. Ano, kaya na. Galaw-galaw mo. Galing yung kamay nyo, dalawa. Tulungan mo siya. O, di ba? Masakit. Marami na naghihilot yan. Hindi Hindi maalis-alis. hinihilot, dinadaan pa sa spread pa yan. Relax lang. Relax lang. Relax. Hinga na mayos. Tunog. Diba? Hinga, 3 times. Hangin. Inhale. Galaw-galaw. Straight na. Diba? Straight na yung buto. Nakalak yung elbow eh. Lamig. Ganun yung kamay nyo. Yan, dikit nyo dahan-dahan. Angat. Di. Pantay na oh. Natural, nagkaroon ng process yan na. Ang practice niyan, ganyan bilang ha. Everyday. 8, 7, straight. Yun na, magsumba. 5, 4, 3, 2, and 1. Itodo mo hanggang kaya mo. Pahinga. Relax. Ganyan kamay. Para kayo manghingi ng pagpapatao sa Panginoon Kristo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Pahinga. Baba. Tapos, igano naman yung kamay. Kunyari, magbaboxing kayo. Yan. Pero buka lang siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos balik ulit. 3. Yan. Hanggang mangalay ng kamay nyo. Huwag naman masyado marami, ha? Relax. Kunti na lang. Higa. Higa pa. Kabila. Wala na. Kunti na lang. Relax. Relax lang. Tingnan natin. Wala na sakit to. Hindi ka tulad kanina. Naparamdam? Okay na. Ha? Meron tayong video mo kanina. 7 minutes. 8 minutes lang. Ganyan tayo para pantay. Ano paramdam nyo? Angat kamay. Yung tinuro ko kanina. Oh, hindi ba? Kailangan exercise. Percent. Di ba? Oh, bakit nangat na? Kanina, gano'n lang yan. Yung kanina, hindi. Yung pinangat ko, bago pa lang kayo simulang gamutin ng Panginoong Kristo. Hanggang saan lang yung kamay mo. Tapos yung isang mo kamay, gano'n mo itaas. Yung todo, ganyan lang kamay mo, di ba? Hindi, angat mo pa ng konti. Alam ko, ganyan yan. O, yan. O, ngayon, pagdikitin mo silang dalawa. Gano'ng katagal? Gano'ng kataas? Okay na. O. Salamat sa Diyos. Paalam na kayo dito sa YouTube to. O, ganun kayo. Smile. Sabi mo, salamat. Salamat po. Salamat kanino? Panginoon Diyos. O, di ba gumalaw na? Ulitin ko ha. Di kayo kinukulam. Walang nakausog sa inyo. Wala kayong gabay. Yan ay dala ng katandaan at prosent lang yan. Baka dati meron kayong ginawang paglalaba, pagbubuhat, na bigla yan. Tapos pinabayaan mo. Nagkaroon siya ng lamig. Hanggang nagkaroon ng lamad. Naging prosent siya. Hindi yung prosent naging kinulam. Sabi nila Ayaw nyo na yun. Huwag nyo na bangkitin siya. Kanya-kanya lang yun. hindi ko na po isusuot ng ano niya. Yung agimat mo? Yung pangontra. Bahala ka sa buhay mo. Susuot mo kung suot mo nga, bakit hindi ka gumaling? Tanungin kita. Naisip mo ba yung sinasabi ko, ng utak ko? Kung yan ay merong bisa, bakit hindi gumagalaw ang kamay mo? O, di ba? Common sense na lang. Bahala ka. Hinahayaan ka tang suotin. Pero wag mo akong sisayin pagka mamaya masuot mo, tapos biglang bumalik sakit mo, ha? Pero nasa sayo pa rin ang desisyon. Sa'yo yan binili mo yan Natural, binayaran niya. Alam naman, binigay lang sa inyo libre yan. Nila. Salamat. Kaway. Thank you. Thank you. Yeah.
Magsalita naman kayo. Walang bayad. Sabihin niyo, salamat sa mga nanonood. Salamat sa maraming nanonood. God bless.